Guys, yan pag-ibig. So ngayon, maulan na panahon, ginamit ko yung old car namin na Lexus. Kahit sabi pa ni Tami yung yung brake is parang nakakatakot paminsan yung brake. Kunin ko lang si Brenda, and then punta kami sa ano, teka. Balikan natin. Balikan, uy. Madaanan natin. Kasi 80, hindi mo enough. Tara guys. Hi Brenda, tara. Dali na Brenda. Si Kuya nagtatago. Nagtatago si Kuya. Dali na be. Hi Kuya. Si ate mo nina. Dati i-share din. Niluluto mo kuya, ang dami naman yan. Kuya, ano yung niluluto mo? Yamang. Sarap. Hindi ako marunong magganyan sa'yo. Kasi binablog ko, ayaw niya. Ito kami sa Food Bites. Ito, bili tayo nito. Paano ito? Hindi ko ito alam paano ito. So, dito kami sa Food Bites. Kinuha ko si Brenda guys sa bahay nila. Nasa atin mo nina. Kita na yung mukha. Atin mo nina. Tiga. Ayun yung aming dalawang... Guys, si Brenda guys. Pinasok na yung ano dito pagkain. Hindi pa nga nabayaran. Sabi niya ate, dali. Kaloka. Gutom na yan si Brenda. Gutom ka na, be? Ang dami nilang bigas, guys. Look. Food Bites, guys. Masarap yung bigas. Ito yung niluto ninyo, Tino, sa pagkain dyan. I-share mo ulit yung ano? Yung... Hindi na mo magbayad, oh. Hala, Kuya Earl. May customer ka ditong spoiled, hindi na magbayad. Ang daming bigas dito. Ito talaga, ate mo nina, masarap itong bigas, no? Sa Food Bites, guys. Diba? Food Bites lang, malakas. Yan, masarap talaga, promise. Diba? Para siyang bagong ani. Ano daw? Tanabi, kay kasi ang isno. Diyos, ginoo ko ang isno. Nagkalat na. Sige na. Ate mo nina. Yung Lexus dito, Lexus ng karaan, ang brake, berting pagka, malas magyun, misimba ko anin ba? Ang brake, karaan, wala na ano, mahirap. I-share ninyo so guys. Dati mo rin na i-share niya ito. Tara. Ate, nagbayad na kami, no? Ate, nagbayad na kami, no? Wala na kaming utang, ha? Hala, patay. Hala, ginoo ko. Huy, Be! Ang lakas, Be, ginoo ko. Be! Guys, ang ingay ng ano ko, guys. Windshield ko, guys. Diba, Tara. Si Brenda, takot si Brenda, Takot ka, Be? Hindi naman. Tingdo mo ko kanina, Ay, inano mo? Nag-lipstick ka pa talaga. Para hindi masyadong halata ba? Ito si Brenda sa bahay nila, may nakalimutan niya guys, umalis siya doon sa bahay nila, nakalimutan niyang i-off yung heater niya. Akala ko, mali pala yung akala ko. Akala ko hindi siya gutom. Tingnan nyo, babasa na naman ako nito. Magluto na sana ako. Sabi pa niya, kain muna tayo, be. Hindi pala siya nag-lunch. Ano nang oras? 3 o'clock na pala, uy. Hi guys! So ngayon guys, ang nangyari sa amin ni Brenda, yung brake, diba, yung brake na, yung sasakyan na ang ginamit ko, may parang hindi man siya problema sa brake. Yung brake is sobrang old. From 2001 pa yun siya. And then hindi na ayos. Hindi, as in old na siya na sasakyan. So ngayon, nag-snow. Diba, nag-snow. So pasaka na kami sa driveway namin. Yung driveway namin, parang islanting siya konti. Islanting. So ngayon,
nag-stop kami kasi kumuha ako ng, or something, may ginawa ako, or sa kami si Brenda, mag-picture siya. So, ngayon, nag-stop kami sa pinaka talagang ng entrance ng aming driveway. Pagsaka ko, guys, hindi man dahil sa brake yung problema na yun. Yung problema na yun is yung, ano kasi, yung sasakyan na yun is hindi siya 4-wheel drive. So, dahil hindi siya 4-wheel drive, hindi siya nakasaka kasi nag-build up na pala yung snow. So, kala guys, nataranta ako guys. Puntikan ko nang sinabihan si Brenda na baba ka, itulak mo ako kasi pangatlong bisis ako back up, and din pataas sa sa driveway namin. Hindi talaga ako makasaka. So, pangatlong bisis talaga akala ko, hindi kami ni Brenda ma-stuck kami doon sa baba ng iwan namin yung sasakyan doon sa pinakamababa na doon sa driveway namin. So, yun lang yung kaganapan namin. But anyway, thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye. So, yun lang yung nataranta lang kami ni Brenda. Actually, ako nataranta kasi, sanay ako na mag-drive na parang yung sasakyan ko, yung puti, is talagang 4-wheel drive kahit may snow na, kaya pa rin. Yung Lexus talaga is para ako ay, nag-alala ako. Anyway, yun lang siya guys. Yun yung balita. Hello guys! Galing ako sa Filipino store. Bumili ako ng galunggong para sa paksiw. So bago natin yan paksiwin, lalabas muna lang ako ha. Kasi pakainin ko lang yung ibon kasi gutom na pala sila. Guys, pakainin ko lang itong mga ibon. Ang dami. Hi ibon! Pakainin ko yung mga ibon. Gutom na gutom. Kumakato kasi sila. So let's see. Hi birdies! Pakainin ang ibon. Hi guys! Good evening! Adoy, ginoo ko. Alam nyo kung sino yung bisita ko? Si Brenda Hot. Si Brenda Hot, andito. And, magluto po tayo ng, ano tawag nito, be? Galunggong. Gigi. Galunggong paksiw. Naglaba pa talaga ako ng ni Brenda. Tawag nun? May blanket siya dito eh. Talagang pangalanan ko na yung blanket na yun na Brenda. Be, mahilig ako noon, be, pangalanan yung mga damit. Di na mga borda-borda. Borda ba yan? Panyo. Oo. So, yun. And, masarap po ito, guys. Tawag nito ay ampalaya. Mga ampalaya dyan sa buhay. Huwag na kayo masyadong ampalaya. Mag-enjoy na lang kayo dyan. Kasi yun, kapag sobrang ampalaya, pati buhay nyo mapait. Damay-damay na this. So yun, mapait kayo sa ibang tao. And din yung buhay din ninyo, sobrang mapait dahil sa sobrang ampalaya. Magtalong na lang. Dapat magtalong, mag-enjoy pa kayo sa gabi. Diba? Si Brenda talaga mahilig. Siya yung nagturo sa akin mga ganyan, guys. siya talaga yun. Hindi man ako ganito, guys, noon. Hindi ako talagang siya nagturo sa akin kung paano maging naughty. Ganyan lang yan si Brenda, yung quiet ba. Pero kapag mag-start na yung jerjer talking, talking jerjer talaga. Joke lang guys, baka anuhan ninyo. Parehas kami ni Brenda. Parehas kami ni Brenda talaga. Mga pag ganun ng usapan, mag-enjoy na kami guys. Parang buhay naman, totoo naman talaga yan eh. Ganyan naman talaga yung buhay eh. So, yun. No? Ay, ginoo ko. Isugba din ito ba? Sugbaan din suka. Ay, sarap. Sibuyas. Lasa ito kasi pang ito. Ito ginger sa ilalim. Ilan ginagawa ko? Ako kahit anik. Tapos kalahati din dito. Kalahati din ito. Hindi siya lang magluto eh. Gusto mo magluto? Para matikman ko yung paksiw mo? Mas masarap. Ako naman paksiw. So talong din, hindi ko malata be? Hindi naman. Alam mo yung malata? Yung mabutok ba? Hindi, isda na din. Isda na to. Yung isda namin guys, huwag kang titingin kasi yung isda bigla ng, siya yung parang overmorder. At saka hindi siya katulad sa Pinas na isda guys. Siyempre galing pa yung Pinas. Pinas ba ito, sure ka? Hindi ko alam.
Patay na yung bigit, kaya may dugo pa din. So next, Ayan, lagyan na natin yung ito. ano ito siya? Salt, paminta. Ano ito? Ang paibabaw na. Ipa-ibabaw na. Nag-try ka na nito? Hindi pa no? With the ampalaya wala pa. Talong o sili. Masarap itong palay, natin ko sa kaibigan ko. Shout out kay Remy, hi Rem. Si Remy na-miss ko. I-vlog mo ba? Dito isda. Mag-ano ka mo dito? Ang sa akin, iwan ka ba? Ang sana yung pagkakita rin. So, ayun guys, yung aming paksiyo na galunggong. Kasi siya na may kamay. Siya ang magluluto kasi ako'y bisita dito. Busy talaga. Kami kasi ginawa niyo ba? Di ba kasi ito na di ba maano talaga siya? Masarap ito. May lahin. Kasi yung kamay ako nakaambala. Ito guys, lahin guys. Lain yung ginamit niya guys. Instead of vinegar. Uy, may meron, binigyan. Lagyan natin ng vinegar. And then, vinegar. Lagyan ko ng tuyo din. Oo. Maraming vinegar is life. Baby, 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 baby. Then guys, ito oh. Ano to? Laurel, believes. Yes, maraming bilis is there. And then, toyo guys. Maraming toyo din. Kikumani. Mahilig ka dito, be. Ganito ako magpaksiyo, guys. Ganito ako magpaksiyo. And ito siya, pinaka-paborito ko sa lahat. Ikaw mo na, be. Paborito niyo ito, hindi. Ang paninta. And next to that is, pinaka-paborito din is Olives. Olive oil. Yun. Hindi kasi. And then tubig, yun lang. Ito yung kasi nagamit ko kasi. So guys, asin. Bakit maraming asin? Kasi po, lagyan ko ng tubig. Tubig dito guys. Diba? Yun siya. Ang ganda sana kanina yung nilagay mo, diba? Hindi natin na ano. Hindi ko na ano. Hindi mo na ano? Hindi, yung paglagay mo na. Yun siya guys. Paano, alam mo yung kaanong camera mo? Paano gawin? Yung sa Tingnan mo ang akin, sobrang linaw. Ang sa'yo iba. Ito na yung ating paksiw guys. So yun, yung ating paksiw. Kain po tayo. Kakain po kami ni Brenda. So ininit ko lang siya no. Para talagang sure na luto siya, di ba? Paksiw. Sinong gusto niya, no? Di ba? Be, ang sarap ng paksiw. Tignan, be. Asa na yung ano mo? yung ano na. Plato natin. Ayan. Okay. Ano tayo? Magkain kami. Kain kami. Lah, ayaw ko nang baka magkabuhok yan. Yun, plato mo muna. Diba? Diba, si Brenda. Upsi-dupsi, sabihin mo gano'n na. Wala, ano yun? Umutot ka, be? Hindi. Umutot. Hala, be, bakit parang basa? Ay, sa ano, sa moist. Sa moist. Roxy, Misty. Umutot kayo? Adoy, ginoo ko. Ang sarap ng ating ulam, no? Ako muna kukuha ng ulam, biha. Ay, grabe, guys. And then, kain, guys. This is it. Ala, ang aming kanin, ang sarap din, be. Sobrang soft, be. Tapos, paksiw, bagong luto. Asa na ba yun? Diba? Diba? Okay, itry natin ito muna. Pait ng buhay. Pait. Mapait yan. Ang palaya, ang sarap. Kain ka na ba? Kain tayo. So, ayan guys. Ito, tignan nyo yung kinuha kong kanin. Parang wala mauubusan ako ng kanin. Kung ako ng marami. Ganyan si Brenda. Tapos, yung paksiw. O, di. Guys, Brenda nandyan sa couch. Ako naman, andito ako sa speaker. My bed. Pero, Meron kami bed. Dito ako sa floor. Look, tignan mo yun. Floor. Andun siya sa couch. Andun. Night, guys. Pauwi na si Tami. Anyway, guys, iin na namin itong vlog, guys. Busog kami, guys. Busog. ang daming ulo ni Brenda. Si Brenda. Grabe si Brenda pakainin ng ulo, guys. Dimulis. Sinupsop lahat ng ulo. Kung ano yung nakita niya. So, lahat ng ulo binigay ko sa kanya. Ano kasi malasa kasi yung ulo eh. Doon siya. Yun. O, diba? Iwan ko sa amin. Mahilig kami sa floor. Siya doon na sa couch. Yan siya. Good night, guys.